Lunes hanggang Biyernes, anak ko'y hinahatid mula sa aming bahay. Payapa pa ang paligid, ngunit pagdating sa unahan, gulo ang matatanaw. May biglang lumiliko, walang senyas o ilaw. Magsignal naman. May motorsiklong walang plaka, may nag-helmet, may wala. Tila kaligtasan ng kapwa'y baliwala sa kanila. Ingat, kapatid. Napakalawak ng kalsada, ngunit biglang sumisikip dahil sa mga sasakyang kung saan-saan nakaparada. Ang daang para sa publiko, inangkinan ng ilan, ginawang sariling garahe at pribadong paradahan. Kapag may traffic enforcer, biglang iiba ng daan upang makaiwas sa huli at sa batas na dapat sundan. Follow the rules, napakaraming pabaya sa daan. Biglang lumiliko nang walang babala. Ang malawak na kalsada'y pinakipot ng paradahan. Kalsadang pampubliko, hindi niyong bakuran. Hindi niyong bakuran. Mag-ingat, sumunod, magbigayan ng lahat, sapagkat ang daan ay para sa lahat. Para sa lahat. Lunes hangtod Biyernes, akong anak ihatod gikan sa among balay. Malinawon pa ang dalan, apan pag-abot sa unahan, kagubot na ang matagboan. Na ay kalit lang moliko, walay signal nga gigamit. Na ay motorsiklong walay plaka, na ay nag-helmet, na ay wala. Murag kaluwasan sa uban, baliwala ra nila. Dako kaayo ang dalan, apan kalit nga ni gamay. Tungod sa mga sakyanang bisan nasa gipang parking, ang dalan sa katawhan giangkon na sa uban. Gihimong kaugalingong garahe ug pribadong parkingan. Kon na ay traffic enforcer, laing nga gianan dayon, aron makalikay sa dakop ug sa balaod nga sundon. Pagkadagan boloyagon sa kadalanan, kalit lang moliko, walay pakialam. Ang lapad nga dalan, gipagamay sa parkingan. Publikong dalan, dili niyong tugkaran. Magmatngon, motuman, magtinahuray ang tanan. Kayang dalan para sa tanan, para sa tanan.
but now it feels so small. Yeah, look around, because parked cars are taking up the space meant for us all. Give us some room. A public road is somehow turned to private parking space, ignoring other travelers who also need their place. That ain't right. When traffic enforcers are watching, some drivers change their way, but rules should still be followed, even when no